Oh, hindi! Wag! What you gonna do, sir? What you gonna do? Oh! Masima ko ni Siyawa dahil kamukha ko to ngayon. Dadaan natin ang Pinoy anime memes gaming ko. At tinasimulan ni Kuso. Biligay natin yung merch pala sa description or nasa comment. Lagi Chloe. Different types of ara. Ara. Ara, ara. Whoa, whoa. Ara. Ara, ara. Ara. Hey! Yan lang dapat. Huwag yung mga ara-arang yan. Nakiki-ara-ara lang yan si Uso. Kita namin si YAMETE ko des. YAMETE kudasai, o-兄ちゃん! Ito ka! Sabida, sabida. Sabida, sabida, hashimashite, arigatou! Ras! どうして何をしている私はお姉さんことやめてくださいラスタなんでやめて Ayaw na rin niya, nahihiya na siya. Pero galing ako siya. Para siya nanggaling sa isang Christmas party. Sabida, sabida, hashimashite, arigatou! Ano kaya differential nito sa blackface, no? Pag naglalagay ka na ganyan. Pero I mean, diba, si gay siya, naglalagay naman talaga sila ng powder, so... Hashimashite, arigatou! YAMETE ng Pinas! Ras! Yamete! Choto mate, wala kang face mask. Baka hindi siya makahinga kasi puro pulbo yung mukha niya. Pero maraming sana. Arigato, sunod! Kay ba, Bibi? Para alam. Kababuyan na naman. Yan ang hindi nawawala sa anime memes. Cosplay. Yan ang mga gusto kong cosplay. Hindi ko alam kung tama itong ginamit niyang meme template. Pero wala akong pake. Sunod! Gagandang cosplay. Throw your hands in the air if you... Hey! Papa. Oh, ramen ba yan? Nice! Nagagaling to. Wala akong ibang update na kailangan ko. Oh, yun yung Titan. Yung Cherry Titan. Should be having my baby, baby. Talagi okay, What Charity. the fuck, Jiraiya Sensei? Come on now, you're my friend now. Tirit tirit titit. Oy! Kailangan mo ba talaga sa iba to? Hayop ka. Shine ka kung sino ka pa. Nung nalaman mo na talo si Jiraiya. Karashimi! Ano to? Ano na? Oh! Ewe? 10 over uwo. Napakagandang uwo. Sunod! Galing kay Kurt. Son boy. Okay din to. Yung pipe. Copyright, yeah. Dahil yun kasi naman narunong pa sila. Si Gold ba yun? Yung bata nagkakalit. Sabog to. Yep. Yes. Ang Pilipinas Requiem. Sunod! Hello. Bastos na naman to, no? Okay, harangan mo. Okay. Buti na lang pa, meron kami members version. Sunod! Galing kay Saint Pierre. Hey guys, you wanna see me make a popping sound? Green screen. Bong Revilla po. Hanggang saan ba kita makikita dito, Bong Revilla? Half human, half zombie. Galing kay Gunter. Corpses do not think. Oh my god, si Rasta man ba They to? do not bleed. They are incapable of remorse. Nice watch. Nice I edit. don't want to be this way. I'm lonely. I'm lost. Ano tawag I'm doon? literally Nakalimutan lost. ko, I've never been in this deepfake. part. Rest in peace. Walang isa kaya yung PC. Kasi nakakatamad gawin yan. Tagal ki-render yan. Ngayong darating na eleksyon. I don't understand, but he's changing. Keep you safe. Warm bodies. Be dead. Wiggle. Full zombie. It's too much. Gambate! Napakaganda nun. Sarad. Tunggurangi? Hindi naman to hapon. Nagets ko na kung bakit.
Ayaw ka na. Kumain na ako sa Squid Game memes, ano? Hindi! Men! Ano ba? Senketsu, hayop ka. Napakasaya na mayroong members version. Sobrang saya ko. Huwag ka na magka-Rashimidya. Wala tayong magagawa, okay? Pwede may age restrict lang to. At para makita ang red light ko, video na yan, i-pointutin mo lang yung join sa baba. So, road. Kaya kay Alexander. Oldie Wally! Hey! Nasa si Jiraiya. Yung Sage Mode. Ay, hirap labanan niya. Rinnegan, tsaka Sharingan. Sino yan? Ay, si Rightman. Kompletong Susano ko sa nakakatakot niya. Ba't hindi mo nilagay si Sage Mode Bong Navarro? O yun din lumabas eh. Wala, pero hindi lumabas yung edit eh. Kalikit ko naman yung progress sa weekends. Mukha ka nang inang basahin niyan. Puro suntukan. Yan kay John. Rastaman. Bati sa anime, girl! Rastaman niyo, half human, half zombie. At ano tinatakbo niyo posisyon? To yung gabay ko. Third eye. To infinity. And this is my motorcycle. This is the Ghost Rider. Umaapoy, may pakpak. What you gonna do, sir? What you gonna do? What you gonna do with the big pakpak? Wiggle, wiggle. Ang cute niya. Ngayon ko lang gustong lasuin si Rastaman. That's what I gonna do. What you gonna do, sir? My motorcycle. This is the Ghost Rider. Ito ba yung motor ni ang kapatid ni Mikey? Nako, Rastaman, Jigang. Ang saya ko na. Sunod ka na kay Tutoy. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Quick nice circulation. Never gonna say goodbye. Okay lang, sige lang. Okay lang ma-recroll, basta remix, okay? Masaya pa ako din. Goodbye na din, ayoko na. Para pag pumipiyok lang ako. Oh! Hey! Desert you! Maraming salamat! Arigato! Sunod! Galing kay JD. Uy, anong ginagawa mo na? Ginagawa mo, bagsak! What you gonna do, prop? What you gonna do? Kay Philippine Simulator. Tama na! Ayaw mo na mga kandidato. Lakas naman lang. Hindi mo ako malililangan gano'n pa, kawaii. Sunod. Oh! Ito literal na anime opening. Oh! Subo! At pang intro to ha, Sayonara. Sayonara! Gagawin na anime opening. Basta may subo. Gambate. Sunod. Independent. Hindi mo makita si Rasta. Gusto ko dito yung ginagamit lagi dyan na Naruto. Ikaw naman nagay pa ako. Meron ako dyan eh. Yun yung mas gusto ko. Sino si Itachi? Sino yung pumatay sa buong angkan? Oh, ayok na. Oh, hindi! Wag! Copyright. Copyright. Oh. Okay lang, save tayo kay Wally. Lagi tayong save kay Wally. Hindi tayo pababayaan ni, Oldie Wally. Kaya ayoko na ng anime memes, kinakabahan ako. Digongongs. Ganun. Ika pa! Sabadikaon sa bida. Sabida kasi mas day. Ariyato! Wala ko, dapat ginawa ni Uwe. Nandun na siya eh. Sashi wa Nezuko. So, siya si Nezuko. Wala po, hindi pumunta sa eskwelahan si Nezuko. Uso! Your light April. Avatar, air, fire, water, earth. Kala ko binato siya ng semento, gag.
Leche salad! Ano na naman? Parang kay pro newbie. Okasa! Pasokon! Mata? 早く もう、いずくだけで再生数1万は増やしてるわね。お母さん怖くて見れんわ。それは古い動画。昔起きた大災害。 Okay pa? It's no. Naku, ayun na. かっこいいヒ Ayun ロ na. さん Sabi ka na kami. Ah! Hindi siya sumasayaw. Hindi na yung lalaki para maging hero. Ang hero ng Sarasa. Kali kay Michael Aldrin. そんなのだからどこで誰がどうするんだみんな Minsan! 見逃してる幸せのチャン Wala na, talo na si Rasta man. スそうれそうさ試してみようあなた Oh! は知らぬ世界を進むだけせかあな星のはい瞬き求めてゆけり向いたからだわけ Narinig ko na yung una nito eh, pero yung ito animation ni Dave. pepito manaloto 歩き出そうそろそろ何がある世界か僕らに見せてよ Yung sinasakyan ng asa kanina. 終えてもしなさその日が来たとしても Alright ペピートそれが最高の勝利なんだろう Gambate, napakaganda. Sunod! Okay, hindi nakaalala ko eh. Ikaw mukha niya. Unexpected surprise. And by unexpected, I mean... Kuha niya ka. Sunod, yung mga gusto ko. Galing kay Juancel. ばんは細川ゆき役の本土楓ちゃんですバッキュー Vacuum kayo lahat. Kawaii! Bro. Umiiyak na. Yoko! Mga relocator ba to? Oh, paano? Ay, Mortal Kombat. Tatalon ba siya? Ay po, tsa. Ninja! Literal na ninja. Nakapagod dyan, trabaho dyan, no? Yan lang yung exercise niya, eh. Saray ako sa mga, ano eh, sa bubong, eh, mga tumatakbo. Pwede na pala siyang merienda agad, naiwan na niya agad. Yan. Alon. Pero sa pinalakpakan nila yun. Napapalakpakan ko yung costume nito. Sunod, at PaoLUL. Ah, okay. Mas cute pa kay Rasta man to, ah. Wholesome naman. Matapos mga pinagdaanan natin, bibigyan niyo ako wholesome, ha? Ah, lambot niyo. Parang gano'n rin yung push niyo. So mga admin ko eh, ginagawa nila to eh, talaga sa dulo yung hood. Talagang sinasadya to ng mga admin eh, para makalimutan ko yung mga kabastusan. At doon tatapos yung gusto pa mga anime memes, huwag nyo ba tayo like, share sa mga kulichiyawan, yung friends, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. PaoLUL kun, sayonara. ここは